Anak na ito yan, awat mga yan, di bagi ko. No? Oh. Sinangit-ngitan mo tao. Wala silang ngit-ngitan ba? Oh. Oh. Ay, sublik jaya na, narabarak mo tayo. Bagi baon! पवन सन सनननन सन सनननन जरी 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 पवन Datay man dito gigiti karayanin. Karayan dito ulo tinuang. Limbok na ngayon. Apo dito na imas na eh. Paano eh? Good, ganito yun ay. Yan. Ano pala naman, di ko si Day. Hindi ko pagkat, di ko sa... Kita damit man gayong kastuyan na eh. Kaliente ba? Talaga nga may atlatas ka. Ang dako. Amuyo na na to, yapo. Bisukol. May nakalagdakil ulo na. Sumamit siya ka? Ano? Ito nung pa eh. Ito pa mang kami. Sumamit yun. Hindi siya din. Tira man na yun, nalakuan. Bisukulain. Tropa mo, di bangir ito. Kima sa di ulot no angin na hapon eh. Kaldulata, kaldulata. Pangkan bebe. Pangkan bebe nga talaga. Pinito! Wow! Dalote ananag na no ka. Tinono. Ang pipag nun man tayo, oh. Sige, may iliwag bakasyon na po. Nagyan na eh. Karayan, ikikan, oh, sirsirok tikaw kawayan. Hayahay ang buhay. Nagyan, nagawid kayo. Gini mo, sa bawang na eh. Kakapyan na, tara eh. Nabarapirto na. Kan dalang harus sunyan lang, WWF. Rambol. Ini juga apa juga? Sinyalnya juga. Ya kan ini. Saya kayak apa tuh dong? Alam niyo isa na doon sa sarita oh. Yung may lasin may trubatanan ba? Balik ka debit. Iwan ni Joel eh. Naburburan. Kapay nakaluto kasi sumawa mo. Oh, yang sayo mo to ulo no. Bilang mo no. Ya. Bilang mo to ulo. Bilang pala ulo. May kalak sarong partiran mo. Dapat isko dyan di besti kay. Special dan ako kawon na kapares. Anak na ito yan, awat mga yan, di bagi ko. No? Oh. Sinangit-ngitan mo tao. Wala silang ngit-ngitan ba? Langit kita ba? Oh. Oh. Ako na imas. Banget langit din. Apo? Ay, sublik jaya na, narabarak mo tayo. Bagi baon! Bagi baon! Bagi karo, dalaw. suka ka ha
Saan? Dati na silang iyawit ko, totoo na lakap. Silang iyawit ko, ito ka. Mayat. Ma, tat mo, tublatan. Iparin alpasam di olo, sa baliman di kahit man. Kurang. Ay, kurang. Na ibusan. Bus mo tayo kasaran, nakimit mo kami nun. Sapay lang, tukul ba? Kitang paano, kitang paano.